Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali ang pong minamahal na mga aral. Ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gandir po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Peren. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po namin pong darling beloved honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat mahal na Panginoon Jesus sa paglangis mo po. Hallelujah. Sa katatapos na yugto na aming pananambahan, pinagpala umalapay ang Jesus. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo, sa mga papuring awitin, alay sa iyong pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos ng iyong matamis at banal na presensya. Sa pagbibigay namin ka sa pong bahagit ng dog, patuloy mo kaming tinuturo ang maging matapat, malapay ang Jesus. Hallelujah, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Saganang akin, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po maglagay, Panginoon Jesus, ng mabawat salita na aking bibigkasin, lagisan mo po ito, maging ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon Jesus. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago pong lahat, mga minamahal, ang ating pong pinapaabot, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdagdakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Ating pong dearly beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder, sa ating pong kapiling, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, amen, at YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Magising na po tayong lahat, mga minamahal, sapagkat umaga na po, mga minamahal. Amen. Yung antok na yan, mga minamahal. Amen. Yung antok na yan, mga minamahal. Amen. Ay, yan po ay gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Kung pinagbibigyan po natin ng kaaway, mga minamahal, pinagbibigyan natin yung ating laman, mga minamahal. Amen. Malulugi po tayo, mga minamahal. Amen. Malulugi po tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong basahin, mga minamahal, ang ating pong text, o mga minamahal. Aklat ng unang Pedro, kabanata ay 2, talata po ay 9. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9, ganito pong sinasabi, Dadapot kay isang lahing hirang, isang makaharing pagkasarsidote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag
ang mga karangalan ni Iyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ating pong pamagatan, mga minamahal. Ang ating pong pag-aaralan, Royal Priesthood, mga minamahal. Amen. Royal Priesthood, mga minamahal. Bagkat marami po sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi alam, mga minamahal, kung bakit tayo tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Marami pa rin na nagtatanong, bakit po mahal na Panginoon? Ako hindi karapat dapat, subalit pinili mo ako. Amen. Kaya nga po pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala, mga minamahal. Amen? Kailangan po natin itong maunawaan. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Balik-balik ta rin po natin ang mundo, mga minamahal. Amen? Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating pong napakabait na Diyos na buhay, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Royal Priesthood, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? May royal na, may priesthood pa. Mga minamahal, po ba ang ibig sabihin ng royal priesthood, mga minamahal? Amen? Ang royal, mga minamahal, sinasabi po, mga minamahal ng dictionary, royal is used to indicate that something is connected with a king, queen, or emperor, or their family. A royal person is a king, queen, or emperor, or a member of their family. Mga minamahal, ibig sabihin, pag royal, tinatawag na royal, mga minamahal, hindi royal na soft drinks, mga minamahal. Amen? Royal, may dugong bughaw, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, hari, reyna, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano naman po, mga minamahal, yung priesthood, mga minamahal? Ang priesthood, mga minamahal, amen? Ang priesthood, ito po ay mediator, mga minamahal, amen? Sapagkat noong unang panahon, mga minamahal, amen? Ang mga Israelita, amen? Meron po silang tagapamagitan. Amen. Meron lamang nakatalaga sa dambana, mga minamahal. Doon po sa tabernakulo, mga minamahal. Amen. Kapag ang isang tao, ang isang Israelite ay nagkasala, yung priest, mga minamahal, yung saserdote na tinatawag, mga minamahal. Amen. Sila lamang po yung may karapatan, binigyan ng otoridad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Nagumanap, amen, doon sa lahat, mga minamahal, sa dambana ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sila po ang nag-aasikaso ng handog para sa kasalanan, mga minamahal, amen. Lahat po yan, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ang nagkatalaga, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At ang isang priesthood, saserdote, mga minamahal, amen, nagmula lamang yan sa angkan ni Levi, mga minamahal, amen? Hindi sila pwedeng kumuha kung saan saang angkan. Iisang angkan lamang po, Leviticus, mga minamahal, amen? Levi, mga minamahal, amen? At sa royal noon, mga minamahal, kinukuha, mga minamahal, ang hari sa Israel, mga minamahal, sa angkan ni Judah, amen? Sa angkan po ni Judah. Iba ang trabaho ng royal, ng hari, at iba ang trabaho ng saserdote. Amen? Ang saserdote, ang kanyang tungkulin, ang kanyang gampanin, nasa dambana lang po, mga minamahal. Amen? Ang royal, mga minamahal, ang hari, ang trabaho po niyan, ay mga minamahal, amen? To expand the territory, mga minamahal. Amen? Ipalaganap, mga minamahal. Amen? Manakop, palawakin yung kanilang teritoryo, mga minamahal. Amen? Ngayon, mga minamahal, pinagsama royal priesthood, mga minamahal. Noong unang panahon, hindi po pwede ito, mga minamahal. Amen? Subalit, iba ang naging katayuan ni Haring David. Amen? Si Haring David, bukod sa siya ay hari, siya rin po ay saserdote, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin, mga minamahal, si Haring David, bukod siya nagpapalawak ng teritoryo, pwede rin siyang gumanap bilang saserdote, maghandog ukol sa kasalanan, mga minamahal. Amen? Ganyan tayo kapalad. Bakit, mga minamahal? Tayo tinawag na royal priesthood
nagsinasabing we are, mga minamahal, amen? Ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should shew forth the faces of Him who had called you out of darkness into His marvelous light, mga minamahal, amen? We are chosen generation. Pinili tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, royal priesthood. Bakit, mga minamahal? Tayo po'y anak ng Diyos. Kaya tayo royal. Bukod sa pagiging anak ng Diyos, tayo po ay saserdote. Mga minamahal, palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Highest schooling, mga minamahal. Pinakamataas, mga minamahal, na katawagan. Dapat po natin itong maunawaan po, mga minamahal. Amen. Na hindi basta-basta yung ating katawagan, mga minamahal. Amen. Na binabaliwala po natin, mga minamahal. Amen. Ipinagpapalit natin sa mga bagay na nasa sanlibutan. Ipinagpapalit natin sa mga ating pong mga pangarap, mga minamahal. Amen. Yung pangarap na yan, mga minamahal, hindi yan mabubuo kung hindi natin kasama ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Marami po sa ating mga kapatid, mga minamahal, amen? Nangarap, subalit hanggang pangarap lang, sapagkat hindi kasama ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Subalit nang sila'y nangarap, kasama ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Natupad ang kanilang pangarap. Nagkatotoo, hindi na pangarap sapagkat ito na po ay totoo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo tinawag bilang royal priesthood, mga minamahal, to minister, amen, doing the works of God, mga minamahal, amen, upang ganapin, amen, ang ipinagagawa sa atin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano po, mga minamahal, yung ipinagagawa sa atin? Bakit tayo tinawag? Bakit tayo naging royal priesthood, mga minamahal? Amen? Ang dahilan, mga minamahal, sinasabi po, mga minamahal, amen? Upang inyong ipahayag ang mga karangalan niya tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ibig sabihin, mga minamahal, i-expand natin, mga minamahal. Anong sabi ng ating dakilang Diyos? Bago po siya umakyat sa langit, mga minamahal, gawin daw po nating alagad niya, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga bansa, bautismuhan sila sa pangalan, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Amen? Ano po ang gagamitin natin, mga minamahal? Na sinasabi, mga minambanal na kasulatan, we are ambassadors of Christ. Mga minamahal, amen? Aklat po, mga minamahal, ng 2 Korinto, Kabanatay 5, talatay 20. Basahin po natin. Praise the Lord. Atin pong basahin. Kaili po. 2 Corinthians chapter 5, verse 20. Amen. Dito po sa kalatang 2 Korinto, Kabanatay 5, talatay 20. Amen. Kami ngayong mga sugo sa pangalan ni Kristo, nawaring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo, na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang mga saserdote po noon, mga minamahal, kapag sila po ay pumasok sa tabernakulo, meron pong tali yung kanilang paa, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Kapag ang isang saserdote umisip lamang ng isang bagay na hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos, pinapatay na siya ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't yung tali, mga minamahal, meron po yung maliit na parang bell, mga minamahal. Amen. Pag hindi na tumutunog yung bell, ibig sabihin patay na yung saserdoteng yun. At hindi sila basta-basta maaaring pumasok sa tabernakulo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hinihila na lamang po nila palabas yung bangkay ng namatay, mga minamahal. Amen. Tayo po'y pinagpala. Bakit, mga minamahal? Amen? Tayo na po, mga minamahal. Amen? Hindi na po natin kailangan, mga minamahal. Amen? Sapagkat
ang ating pong mediator, ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, nandun na po, mga minamahal, amen, na siyang ating tagapamagitan. Tayo na po ay direkta na nakakatawag, amen, Aba, Ama, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Nakakalimutan po ng ilan itong mga minamahal. Marami po. Bakit, mga minamahal? Kung ang lahat ay nakakaunawa, mga minamahal, kung ang lahat ay nakakaalam ng bagay na ito, kung paano sila labis na pinagpala ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, hindi sila a-absent, mga minamahal. Amen. Hindi nila ipagpapalit ang gawain ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit umuulan, mga minamahal, dadalo at dadalo pa rin. Amen. Hindi siya kontento, kulang yung kanyang araw na hindi siya makadalo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Subalit, tingnan po natin, mga minamahal, iilan lamang po yung atong bilang. Mas marami yung ating pong bilang sa linggo, mga minamahal. Amen? Yung ating bilang, Miyerkules, paunti ng paunti po, mga minamahal. Amen? Kaya nga po, nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Nasa huling panahon na po tayo. Sapagkat sabi nga po, sa pagsagana ng katampalasanan, maraming pag-ibig, mga minamahal. Ang pag-ibig ng marami, lalamig po, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung puso ng iba, mga minamahal, wala na sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Nasa na po? Nasa mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Nakakalimutan na nila kung bakit sila naging saserdote ng ating dakilang Diyos. Nakalimutan na po nila kung bakit gumaling yung kanilang karamdaman. Nakalimutan na po nila kung bakit nagkaroon sila ng magandang trabaho, mataas na posisyon. Amen? Nakalimutan na po nila, mga minamahal. Yung iba, hindi nakalimutan lang, o talagang kinalimutan na po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Dapat wag po natin kalimutan ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos. Amen? Saan tayo galing na angkan? Sa hintel, mga minamahal. Ano pong ginagawa ng mga hintel? Amen? Namumuhay sa kalasingan. Amen? Sa pagtutungayaw. Mga minamahal, hindi tayo galing sa angkan ni Huda. Hindi tayo galing sa angkan ni Libay. Mga minamahal. Manase, mga minamahal. Hindi tayo Israelites, mga minamahal. Tayo hintil. Isipin po natin yan, mga minamahal, kung gaano tayo kapalad dahil sa biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Pinagpala tayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Isipin natin, mga minamahal, ano kaya ang buhay natin? Amen? Saan kaya tayo naroon, mga minamahal, kung hindi tayo tinawag, pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus? Amen? Tayo tinawag upang ipahayag ang karangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung ating pong mga patutuo, napakahalaga po niyan, mga minamahal. Huwag po nating baliwalain yan, mga minamahal. Amen? Kung paano tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, kaya pala, mga minamahal, meron mga tinaningan na ang buhay, sinasabing 3 araw, sabi ng doktor, hindi pa rin kinukuha ng mahal na Panginoon. Bakit may layunin po pala, mga minamahal? Amen? Yung iba, mga minamahal, wasak na ang utak, nabawasan naman, mga minamahal, ng 1/4, 3/4 na lang po ang natira, buhay pa rin, mga minamahal. Amen? Bakit? May layunin po pala ang ating dakilang Diyos. Amen? Ipapahayag po pala natin ang karangalan, amen, ng dakilang tumawag sa atin. Sasabihin po pala natin sa madlang sa mga kinapal ng ating dakilang Diyos, sa mga nilikha, mga minamahal, sa tulad natin na hintil, mga minamahal. Amen? Na meron po palang Diyos na nagpapatawad ng lahat ng ating mga kasamaan. Amen? Nagpapagaling ng ating mga karamdaman. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At saan sinasabi po, mga minamahal, kailangan nating alalahanin lagi, mga minamahal. Kaya dapat, mga minamahal,
ang isang royal priesthood, kailangan meron siyang katangian. Ano ang katangian po, mga minamahal? Humble. Humble and patience. Ang isang royal priesthood, makaharing saserdote, mga minamahal, amen, meron pong mapagpakumbabang puso. Bakit po, mga minamahal, amen? Sapagkat sa pagdaan ng panahon, amen, nakakalimot ang anak ng Diyos. Amen. At dumarating yung time, mga minamahal, na tayo itinutuwid ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kung wala po tayong mapagpakumbabang puso, mga minamahal, makarinig tayo ng masasakit, amen, na pagre-rebuke, mga minamahal, magagaya tayo sa ibang mga minamahal. Amen. Hindi natin kayang tanggapin dahil sa pride, mga minamahal, lilipat na tayo sa ibang gawain, mga minamahal. O lilipat na po tayo sa ibang outreach, mga minamahal. At dito na lang ako, malapit dito. Amen. Nakalimutan na natin kung saan tayo pinagpala ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Yung iba, iiwanan na po, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang ating pong pinakamamalapang Jesus, uutusan tayo, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Isaiah, mga minamahal, sa 6:8. Ako na po magbabasa. At narinig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, sinong susuguin ko at sinong yayaon sa ganang amin? Nang magkagayoy sinabi ko, narito ako, suguin mo ako. Sino po sa atin magsasalita ng ganito, mga minamahal? Sino ang susuguin ko? Sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, tinawag tayo bilang royal priesthood, mga minamahal. Sasagot po ba tayo, mga minamahal? Ako, mahal na Panginoon, suguin mo ako. Magtataas po ba tayo ng kamay, mga minamahal? Ang iba sa atin, mga minamahal, baka ituro, mahal na Panginoon, si brother na lang po. Busy po ako eh. Busy ako sa pag-aaral. Ang pangarap ko, abogado. Ang pangarap ko, doktor. Mahal na pensya na lang pang suguin mo. Ganon po tayong mga minamahal. Mahal na Panginoon, busy ako, nagpapayaman ako. Busy ako sa negosyo ko. 5 branch na ang negosyo ko. Hindi ko pwedeng ipagkatiwala sa iba. Iba na lang pang suguin mo, mahal na Panginoon. Kailangan meron tayong humbleness, mga minamahal. Amen. Kaya nga sinasabi po, mga minamahal, huwag na tayong maghangad, mga minamahal, sapagkat kung nais pa rin nating yumaman, maghangad ng mga kayamanan dito sa lupa, mga minamahal. Amen. Hindi natin mapaglilingkuran ng ating pong pinakamama na Jesus. Na sinasabi ng banal na kasulatan, tayo'y tinawag, pinili, maging dakilang saserdot, royal priesthood, upang siya'y purihin at siya'y paglingkuran, mga minamahal. Amen. Tinawag tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Anong ginamit? Yung banal na dugo ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Ang ating pong pinakamamalapang Jesus, hindi po tayo tinawag na, halika dito anak. Amen. May ibinigay muna ang ating dakilang Diyos. Nagsakripisyo muna ang ating napakabait na Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. Nagkatawang tao muna ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Iniwanan ng kanyang trono, mga minamahal. Nagpakahirap, nagpakadugha. Taupang tayo lamang po ay yumaman, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Bakit mga minamahal sa tuwing dumarating yung preaching time, mga minamahal? Amen? Iba sa atin talagang natutulog na po, mga minamahal. Amen? Subalit pagtapos naman na po ang preaching time, mga minamahal, amen? Gising na gising naman tayo, mga minamahal. Baliktad po, mga minamahal. Amen? Tanungin nga po natin ating mga sarili, mahal na Panginoon, tinawag mo baga ako? Ako ba'y isang royal priesthood talaga? Bakit sa preaching time, natutulog ako? Mga minamahal, amen.
Ang isang royal priesthood, mga minamahal, amen, sa presensya ng ating dakilang Diyos, gising na gising po yan, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po yan nag-aalala, mga minamahal, sa araw ng mamaya. Paano kaya ito mamaya? Antok na antok ako. Mayroon pa naman akong klase. Mayroon pa naman akong trabaho. Yung iba sa atin, nag-i-excuse, natutulog, mga minamahal. Amen. Excuse po ate, tulog po muna ako kasi may mabigat akong trabaho, mga minamahal. Bakit ba ang pinaghahandaan natin yung bagay na nasa sanlibutan? Dapat ang paghandaan po natin, mga minamahal, yung bagay na nasa langit, mga minamahal. Iiwanan din po natin yan, mga minamahal. Amen. Gusto nating magpakayaman. What is the use, mga minamahal? Ano ang halaga ng kayamanan, mga minamahal? Amen? Ano ang halaga ng pagiging sikat? Famous, mga minamahal. Pagiging makapangyarihan sa lupa. Kung pagdating naman sa harapan ng ating dakilang Diyos, hindi tayo kilala. Sasabihin ba natin, mga minamahal, ako ang pinakamayaman, malapay noon. Papasukin mo ako dyan sa kaharian mo. Bigyan mo ako ng bahay. Uutusan ba natin ang ating pong pinakamamalapeng Jesus? Mauutusan po ba natin? Amen? Hindi po, mga minamahal. Kung ano ang ating ginawa, kung ano ang ating itinanim, siyang ating aanihin. Amen? Ipinagtrabaho natin yung kaligtasan natin, mga minamahal. Dumadalo tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Nagtatapat tayo ng ating kasapong bahagit handog, hindi lang 20%, mga minamahal. Higit pa sa 30%, 50%. Amen? Namumuhay tayo na may kabanalan, maging saan man tayo naroon, maging sa ating mga tahanan, hindi tayo nagsusuot, mga minamahal, kahit walang nakakakita, nakapatiran. Nagsusuot pa rin tayo na may kabanalan, mga minamahal. Sumusunod pa rin tayo sa standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat hindi tayo naglilingkod sa tao po, mga minamahal. Sino po ba ang tumawag sa atin, mga minamahal? Ang ating pong beloved pastor po ba? Si Kuya Buboy po ba, mga minamahal? Hindi po siyang tumawag. Hindi po silang tumawag sa atin. Kundi ang ating napakabait na Diyos na sa langit, mga minamahal. Amen? Alalahanin po natin yan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa Acts 9:6, sapagkat sa Kanya'y aking ipakikilala kung gaano karaming mga bagay ang dapat niyang tiisin dahil sa aking pangalan. Marami po pala tayong bagay na dapat tiisin, mga minamahal. Hindi porket tayo po ay royal priesthood, mga minamahal, amen, ayahay na ang buhay. Hindi po, mga minamahal. Marami tayong pakikipagbaka, mga minamahal. Amen. Pakikipagbaka, higit lalo sa ating sarili, mga minamahal. Amen. Yung ating pagkaantok, mga minamahal, amen? Di ba tayo nakikipagbaka, mga minamahal? Amen? Yung iba, mga minamahal, yung iba, talagang nakatingala na, mga minamahal, nakanganga po, mga minamahal. Amen? Nasasabi po ng inyong abang lingkod yan, mga minamahal, sapagkat dito po sa pulpito, nakikita po namin lahat, mga minamahal. Kitang-kita po kayong mga minamahal. Amen? Ang ating pong pinakamamalapeng Jesus ang higit na nakakakita. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Huwag po natin kalimutan, mga minamahal, kung bakit tayo tinawag. Yung ating mga tungkulin, gampanan po natin. Sabi nga po, mga minamahal, amen, huwag maging mapurol, mga minamahal, amen, yung ating pakikinig. Amen. Magkaroon tayo ng humbleness, mapagpakumbabang puso, mga minamahal. Obedience is better than sacrifice, mga minamahal. Amen? Gusto natin pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos. Ano ang susi? Obedience.
Amen? Gusto nating tayo umangat sa buhay. Ano ang susi? Obedience. Amen? Gusto nating magkaroon ng magandang trabaho, mga minamahal. Anong susi? Obedience, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Last 2 verse na po, mga minamahal. Aklat ng Isaiah, Kabanata 61, talatay 6 hanggang 7. Ating pong basahin, kindly po. Amen. Dito po sa aklat ng Isaiah, Kabanata 61, 6:7. sa 7. Amen. Ngunit kayo'y tatawaging mga saserdote ng Panginoon. Tatawagin kayo ng mga tao na mga tagapangasiwa ng ating Diyos. Kayo'y magsikain ng kayamanan ng mga bansa at sa kanilang kaluwalhatian ay magmamapuri kayo. Kahalili ng inyong kahihiyan ay magtatamo kayo ng ibayong karangalan at kahalili ng pagkalito ay magagalak sila sa kanilang bahagi. Kaya't sa kanilang lupain ay mag-aari sila ng ibayong kasaganaan. Walang hanggang kagalakan ang mapapasa kanila. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po pala natin mga minamahal, amen, aalalahanin kung ano yung pangangailangan po natin. Bakit po? Mismo ang ating dakilang Diyos ang nangako. Amen? Ng Isaiah 61:6, mga minamahal. Ngunit kayo'y tatawaging mga saserdote ng Panginoon. Tatawagin kayo ng mga tao na mga tagapangasiwa ng ating Diyos. Tagapangasiwa ng ating Diyos. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, yung nakikita po natin na lahat ng mga bagay dyan sa ating mga kapaligiran. Amen. Yung mga trabaho, yung mga pag-aaral, matataas na posisyon, magagandang bahay, magagandang sasakyan. Ibig sabihin, kung nasumpungan tayong tapat ng ating dakilang Diyos, ipagkakatiwala po pala yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na sinasabing tayo'y tagapangasiwa ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kayo'y magsikain ng kayamanan ng mga bansa. Maging kayamanan po pala ng mga taga-ibang bansa, mga minamahal. Ipagkakatiwala sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang susi? Obedience. Mga minamahal. Amen. Pag sinabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, huwag absent, dumalo lagi 3 times a week, mga minamahal. Dumalo tayo lagi, mga minamahal. Kahit umuulan, mga minamahal, huwag po nating ikatwiran, mga minamahal. Amen? Kailangan, dumalo po tayo, mga minamahal, magdala na tayo yung ating bihisan. Kung tayo man ay nakasingle, mga minamahal, amen? Yung suot natin, yung ipababasa natin, magdala po tayo ng ating bihisan, yung ating uniforme. Mga minamahal, hindi tayo makakapangatwiran sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alam ng ating dakilang Diyos, yung ating sakripisyo. Amen? Alam ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, lahat po ng ating ginagawa. Kahit ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, sinasabi po ng banal na kasulatan, hindi liko upang hindi alalahanin yung lahat ng ating pong mga ginagawa. Kahit sinasabi po, kahalili ng inyong kahiyan ay magtatamo kayo ng iba yung karangalan. Amen? Iba yung karangalan, mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kahalili ng inyong kahiyan ay magtatamo. Amen? Pagkalito ay magagalak sila sa kanilang bahagi, kaya't sa kanilang lupain ay mag-aari sila ng iba yung kasaganaan. Hindi na po pala natin kailangan pang ibang bansa, mga minamahal. Hindi na po pala natin kailangan pang magtrabaho, magpaalipin sa ibang dayuhan, mga minamahal. Amen? Dito pa lamang po sa sarili po nating lupain, amen? Bibigyan na po tayo ng pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Patuloy lamang po tayo maglingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hanggang kailan? Hanggang sa katapusan ng ating buhay. Amen? Walang retirement, mga minamahal. Amen? Walang aayaw.
magpatuloy lamang po tayo. Sama-sama po tayo, mga minamahal. Amen? Ating pong pinagkakaloob, ang pong pagkakataon sa ating beloved Lord and Preacher. Paghihirap ba o pagsubok ang umahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo ang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Tawag ba niya na walang halaga ang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang ipinapagawa na ang mabuting balita? Ipahayag sa madlang. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo inihatag. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatag. Tawag ba niya na walang halaga noon ang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kanyang pinagagawa na ang mabuting balita ay ipahayag sa madlang? Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatag. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatag. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Give me lugar, hallelujah. Maglingkod sa Kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y
Kung atin lamang sinubaybayan ang pag-aaral na ito, magpakilala na ito kung sino tayo, maminamahal. Binabaliwala natin ang mga araling ito. Ito'y isa sa pinakamahalagang tinalakay ng aming preachers meeting. Baliwala ba sa atin na matuklasan natin na yun palang pagiging hari at pari ay tayo ang tinutukoy ng mga talata? Hindi ka ba natutuwa tawaging hari, reyna, tawaging pari? Nang sabi ng lumang tipan, maminamahal, na pakahirap makipag-usap sa mahal na Panginoon dahil dalawang lahi ang nakapaloob, iba-iba ang katawagan, ngunit pagdating ni Haring David at pinatunayan ng ating mahal na Panginoon, tinapos niya. Pagkatapos, hallelujah, dumating ang ating mahal na Panginoon ay kanyang pinapatunayan na ang kanyang magiging tunay na mga anak ay tatawagin ng hari at pari sa mundong ito. Hindi ba ikinagagalak ng mga Kristiyanong matuklasan nila? Sabi ng Biblia, too much is given, much is required. Hindi basta-basta maging hari, hindi basta-basta maging pari. Kinakailangan mong pagsakripisyuhan. Bago ka tatanggap ng masaganang pagpapala, kinakailangan mapatunayan muna na karapat-dapat kang tumanggap ng mga pagpapalang ito. Kung hindi ka karapat-dapat, hindi yan ibibigay sa'yo. Ngayon, natuklasan natin, nalalaman natin, itinuro na sa atin ng mga supling ng ating dearly beloved parents in the Lord. Andito ang inyong mga mangangaral, kaya napakahalaga ng mga pagtitipon ng mga mangangaral dahil sari-saring kaalaman ang ipinagkatiwala sa atin ng ating mahal na Panginoon. Dapat ang mga Kristiyanong may Kristo sa puso, laging puspos ng Espiritu ng Diyos. Lahat ng mga pangangaral na ito, yakapin nila, pahalagahan nila. Kanila itong ilagay sa kanilang mga puso, sa kanilang mga isipan, na napakahalaga ang ating natuklasan. Tayo ang pinakamapalad sa lahat ng mga palad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabe, maminamahal. Habang ito'y binabalangkas at tinuturo, partly lamang yung ating napapakinggan. Ngunit ang sabi ko, mga binamahal, ng mga ating mga tagapagturo, isa sa beloved daughter ng ating beloved pastor, beloved Mama Dear. Ang sabi niya, mayroon bang hari, mayroon bang pari na alam nila, alam natin na dignified dito, hindi lamang ang katangian magiging humble, kung hindi lahat ng kanyang ginagawa, ito po ay pulido. Wala nang panahon sa oras ng gawain kung hindi makipag-ugnay sa kanyang Diyos. Dahil hindi biro, hindi basta-basta ang kanyang katawagan, ang ating katawagan, hindi basta-basta maminamahal. Paano ka pakinggan ng mahal na Panginoon? Paano na ipagkatiwala sa iyo yung ipinagkatiwala sa mga hari at sa mga pari nung araw, maminamahal? At hanggang ngayon, alam natin, ilan lamang ang may mga hari ng mga bansa. Pero sa mga tunay na mga Kristiyano, lahat ng mga Kristiyano ay mataguriang hari at pari. Tayo palang natagurian, maminamahal. Paano natin may palaganap? Ipagtrabaho mo yung kaligtasan. Ang Diyos ay nagpapayaman. Ang Diyos ay nagbibigay ng lahat ng iyong pangangailangan. Mayroon kang mga problema, mga suliranin, lulutasin yan ng ating mahal na Panginoon. Ang problema, maminamahal, binabaliwala natin itong katawagang ito. Hindi natin naunawaan, hindi natin naintindihan. Mas mahalaga pa nga sa atin yung gadget. Andyan palagi sa ating harapan. Kahit nakikinig na ng Ebanghelyo, kahit nagpupuri, kahit nakikinig ng mga patotoo, kahit ongoing ang gawain, gadget ang hawak. Mayroon bang hari, mayroon bang pari
na makipag-ugnay sa mahal na Panginoon, direkta na, hindi na idadaan pa sa mga pari at mga hari, dahil ang lahat ng mga Kristiyano na pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon, bagamat tayo naging hintil, pero ngayon, adopted child, ikaw ngayon ay anak ng Diyos, ang tawag sa iyo, anong sinabi ng 2 Peter, chapter 2, verse 9, a royal priesthood. Royal priesthood. Grabe, maminamahal, sa totoo lang. Kaya yung salitang hindi tayo karapat-dapat ay sumumbitla, tumawag man lamang sa mahal na Panginoon. Pero binigyan tayo ng karapatan. Yung karapatan na yan, ibinigyan na sa atin ng ating mahal na Panginoon para tumawag sa Kanya. Direkta na. Hindi ka nadadaan sa pari, hindi ka nadadaan sa hari, hindi ka nadadaan kung kani-kanino. Makipag-ugnay ka sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, ibigay sa kanila, sa iyo, sa atin, ang Kanyang Santong Espiritu. Gaano tayo kapalad. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Ang tulog, sabi ni David, ang Diyos ang nag-iimbento. Kaya niyang patayin si Saul doon sa ilalim ng yungib. Pinatunayan niya. Kumuha siya ng kunting damit ni Saul para mapatunayan, pwede nilang patayin doon. Pero ang kanyang paggalang sa hari ay gano'n na lamang. Pinapakita niya, maminamahal, hallelujah, na ang Diyos lamang may karapatan kumitil ng buhay. Ang Diyos lamang ang may karapatan. Pinapakita niya doon, maminamahal, na ang tao pala, ang Diyos ang gumawa ng tulog. Kapag nandito tayo sa overnight, naka-idlip tayo kanina. Pag ganito ng panahon, ganito ng oras, sabi ng mahal na Panginoon sa Garden of Gethsemane, give me 1 hour. Wala pang isang oras itong ating pong hinihiling. Hilig pa rin tayo ng hilig. Kung hindi cellphone ng hawak, hilig ng hilig, tulog. Paano tayo maminamal biyayaan ng mahal na Panginoon? Pero gusto natin, yumaman lahat, pagpalain lahat. Too much is given, much is required. Kaya maminamahal, isa-isip, isa puso. Hindi basta-bastang pagkahirang sa'yo. Hinirang tayo ng ating mahal, espesyal sa lahat ng tao sa mundo. Kaya hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos eh. Tayo lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya samantalahin natin, pagyamanin natin ito. Oras ng pagsamba, oras na nandito tayo sa bahay sambahan, maminamahal. Hindi ang mga pangangaral, ang pangungusap sa lahat ng ating ginagawa, pasukin sa kabilang tainga, ilabas lang sa kabilang tainga, panatiliin sa isip, sa puso, hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, para pag naipon yan, isang tiyak na bagay, matatag kang Kristiyano. Ikaw nga ay tunay na hari, ikaw nga ay tunay na sacerdote ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, maminamahal, kung kulang pa ang pangangaral na yan, sabi nga ng ating minamahal na mga Bible scholars, 16 times paulit-ulit na ipangaral bago natin maalaala ang kahalagahan ng mga pangangaral. Maring una nating napakinggan yan, another 15 messages ulit para maalala mo, para mag-sink in sa puso mo, sa isip mo, ang mga pangangaral na yan. Hindi ka na madaling mabihag ng kalaban. Kaya sabi natin mga ngaral, kunting rebuke, kunting paalala, ano nang ginagawa natin? Liliko na tayo sa kaliwa, kakanan na tayo, aatras na tayo, titingin na tayo doon sa mga nagre-rebuke, nasasaktan na tayo. Hindi natin iniisip. Bago naging hari si David, katakot-takot mo minamahal. Grabe. Ilang beses siyang gustong patayin ni Saul. Pero baliwala sa kanya dahil alam niya, maminamahal, ang Diyos na tumawag sa kanya makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos na tumawag sa atin makapangyarihan. Hindi ka tatawaging hari at pari. Sa ating huling kapanahonang ito, napakaliit ng bansang Pilipinas, we are only 140 million. 8 billion compared to 8 billion throughout the world. Amen? Amen? Kaya nating pagharian ng buong mundo. Paano ka paghari? Paano ka pagkatiwalaan maging hari at maging pari? For 48 years, nakita niyo ang ministeryong ito na mamayagpag sa buong mundo.
Walang ibang pinagkatiwalaan ng mahal na Panginoon na ministeryo. Hallelujah. Na nakita ang mga himala, mga kababalaghan, dito lamang sa ministeryong ito. Sa atin lamang nang mamanifest, mga minamahal. Purihin ang ating Diyos na buhay. May mga iglesia sa Amerika, sa Africa, sa lahat ng dako. Pero kakaiba po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ang huling propeta na itinakda, the end time prophet, ay nandito sa Pilipinas. At it so happen na ating pastor at ating pong propeta nandito sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya gaano tayo kapalad. Itong mga salitang ito na maminamahal ay magre-remind sa atin. Sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook channel, kailangan ninyo ng tagapagligtas. There are 4 requirements of the gospel. 4 ang reglamento sa kaligtasan na kapag wala kayo nito, kahit ano pang reliyon mayroon kayo. Ikaw man ay Muslim, ikaw may naniniwala na tatlong persona ang Diyos, ikaw may relihiyon, ikaw may miyembro ng isa sa pinakamalaking organisasyon sa buong mundo, wala diyan ang kaligtasan. Ditong 4 na reglamento, there are 4 requirements of the gospel. First, you must have faith. Magkaroon ka muna ng pananampalataya. Second, repentance. Third, baptism in Jesus' name. And fourth, matatanggap mo ang Espiritu Santo. Ikaw ay silyuhan. You will be sealed by the Holy Spirit. Kapag natanggap mo itong 4 na ito, na reglamento ng kaligtasan, ikaw ay may katiyakan na sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Purihin ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga webcast viewers, sa lahat ng ating minamahal na mga bisita, ating kasama sa umagang ito. Sumunod kayo sa panalangin, aking sasambitin. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi pa ninyo natanggap ang ating mahal na Panginoon, sayang. Kahit tinanggap na ninyo ang ating mahal na Panginoon, pero hindi kayo marunong magsisi. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang pagsisisi po ay pagliban, pag-alis sa maruming kasalanan. Iwanan mo ang maruming makasalanang buhay sa libutang ito at lumakad kang matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon kasama ng ating Diyos. At lagi kang dumalo sa gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Huwag lamang makontento sa live webcast. Kung may malapit na mga gawain ng Jesus Miracle Crusade sa buong mundo, 48 countries, dito sa buong Pilipinas, dumalo ka para magkaroon ka ng pananampalataya at tutubo ang iyong pananampalataya. For faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Kapag nagawa mo ang mga bagay na ito, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Tulad ng ating pinag-usapan, ating pinag-aralan, ikaw pala ngayon ay isa ng hari at pari sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka nadadaan kung kani-kanino, diretso ang iyong panalangin sa mahal na Panginoon, pakikinggan ka na niya. Dahil sa Juan 1:12, yaong tumatanggap kay Kristo, kumikilala kay Kristo, sila'y binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. Sinabi ng Roma 8:17, kapag ikaw ay tumangkap kay Kristo na yung tagapagligtas Diyos, tarin yung buhay, ikaw na po ay tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang kamay, sumunod sa panalangin, sabihin mo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Narito ako, isang makasalanan. Nagpapasalamat na pakinggan ko ang kapangyarihang Ebanghelyo, makapangyarihang Ebanghelyo. Ako'y makasalanan. Sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Jesus, pumasok ka sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo ito ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa umagang ito, tinatanggap kita, aking Diyos at Hari ng buhay ko. Mula ngayon, ang iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, hiniyang lahat. Amen and amen. Opo, aming kayo panalangin, maminamahal, opo, mahal na Panginoon, sa lahat mga seryosong tumanggap sa iyo sa umagang ito. Lahat ng aming pong mga minamahal na mga webcast viewers sa YouTube at Facebook na seryosong tumatanggap dito sa aming minamahal mga kapatid, na bisita, kahabagan mo sila. Hallelujah, patawarin mo sila sa kanilang mga kasalanan. Hallelujah, tulungan mo silang maging tunay na Kristiyano, malapit ito ng simula ng kanilang paglilingkod sa iyo. Panghawakan mo matibay ang kanilang pananampalataya. Sumunod sila palagi, sumubaybay sa aming pong mga programa. At isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan,
sa pangkalahatang panalangin ng propeta, or dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, dinadalangin namin ang lahat ng ito may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Maminamahal, sa ating mga pangailangan, wala kami ibang ginawa kung hindi gawin at sundin ang ginawang halimbawa ng ating dearly beloved Pastor, beloved Mama Dear. Walang bayad ang lahat na nagpapatotoo dahil ang Diyos ang gumawa ng mga patotoo na yan. Dahil ang mga patutuong yan ay patotoo ni Kristo. Ang aming ginawa ay naniwala kami, sumampalataya kami. Sinabi ng ating mahal na pastor sa TV, sa webcast, na ipatong ang ating kanang kamay sa ulo, gawin niyo yan. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Kung sakit sa puso, ilagay ang kaliwang kamay sa puso. Ang sumasakit ang sikmura, ilagay sa tiyan. Diyan sa likod, kung may masakit ang baywang, lahat ng uri ng mga karamdaman, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood diabetes, inyo pong banggitin, maminamahal. Ang ating minamahal mga kapatid na narito sa umagang ito, sapat ang magdamag. Pakinggan tayo ng ating mahal na may kapangyarihan. Ngayon, palayasin ang lahat ng mga masamang espiritu. Hallelujah! Pagkabakla, pagkatumboy, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. COVID-19, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved pastor, hallelujah, aming sinasaway ang cancer, tuberculosis, sa puso, high blood diabetes, lapangunin, makaramdaman, di mo na kahirapan, kasout, from us. In the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now. Vices began, pagkabakla, pagkatumboy, sa pangalan ni Jesus. Asma sa pangalan ni Jesus, kasama from us in Jesus' name. Be healed right now. Complete healing and deliverance we pray right now in Jesus' name. Amen and amen. Thank you so much, Father Jesus, for answering our prayers. Hallelujah. Praise the Lord. Itaas ang ating dalawang kamay, maminamahal. Tanda ng ating pagpapasalamat. Ibigay na ng mahal na Panginoon kumplitong kagalingan. At sa lahat ng mga may kahilingan, sa pinansyal, lahat ng mga problema, itaas ang dalawang kamay. At tumalon tayo na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Ang kinin ninyo ang katuguan ng mga dalangin natin. Ang kinina at huwag mag-alinlangan. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, my dear Jesus. Thank you so much, my dear God. At God bless you po, maminamahal. God bless you po sa ating beloved elders. Ating kamiling sa umagang ito. At maminamahal, hallelujah. Patuloy po ang ating pong pagsusumikap na ang tinuro sa atin ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, pag-araw ng Biyernes, talagang aming nagagampanan, kahabagan ng mahal na Panginoon, mula pa kaninang alas 9 ng gabi, hanggang sa kasalukuyan, at sakto na pong alas 6 o 10 minutes maminamahal to 6, at purihin ang ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon dito sa Pilipinas. At kami po'y lubos na nagpapasalamat. At huwag kayong magkatubili, yung pong nagmumura pa, yung pong may mga sinasabi pang mga hindi magaganda, palitan ninyo ng hallelujah, praise the Lord yan. Pag sumigaw kayo ng hallelujah, praise the Lord, isang ating napakinggan na patotoo maminamahal, masusunog po, nandun sila sa 6th floor. Yung pong kanilang trabaho, maminamahal, ay yung pong mga paghahanda ng mga kasal, nandun sila sa 6th floor at nakita nila lumiyab. Yung pong mga nilagay nila na mga kuryente, maminamahal, ang kanilang ginawa, hallelujah, praise the Lord, ang hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, maminamahal, sino magkakala? Matutusta silang lahat doon sa 6th floor. Masusunog po yun. Pero sa hallelujah, praise the Lord, makapangyarihang salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya, palitan natin yung pagmumura ng hallelujah, praise the Lord. Imbes magmura, hallelujah, praise the Lord ang bagitin ninyo para maalis ang pagmumura. Makapangyarihang salita na malapay na sa Revelation chapter 19. Amen. Amen. Praise the Lord. Ating minamahal na mga kapatid, uso na ngayon ng pagtatanim. Madaling araw, Sister Maura, isang diakonisa diyan sa Tarlac, maminamahal, at pumunta sa kanyang bukirin. At madaling araw, hindi na alam, may nakabang pala dong kobra. Nasipa na yung kobra, maminamahal. Pagtingin niya, kobra. Sumigaw siya ng, hallelujah, praise the Lord. Sumigaw lang, hallelujah, praise the Lord. Pagtingin sa kanyang paa, maminamahal, may dugo. Pagtingin niya, yung 2 ngipin ng kobra, nakabaon sa kanyang paa.
Yung dugo pala, maminamahal, dugo ng galing sa mga ngipin. Natanggal ang mga ngipin ng kubra. Palakpakan po natin ang ating malabang Ginoon. Grabing makapangyarihan ang salitang hallelujah, praise the Lord. Kaya yun lang ang babanggitin natin. Hallelujah, praise the Lord. Instead na magmura ka, instead na ikaw ay magalit, instead na ikaw ay may mga ginagawa ng hindi maayos, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, para yung masamang espiritu ay karakadaka ay aalis. At mawawala yan, maminamahal. Amen? At yan ang formula ng ministeryong ito, tinuro ng kanyang propeta. Yun ang aming ginagawa. Lahat ng mga pagpapala, mga aming naririnig, inyong naririnig ng mga patotoo. Yan ang bunga ng hallelujah, praise the Lord, at ang aming pagsamba sa mahal na Panginoon. Yun ang aming ginagawa. Nagbago ang aming buhay, pinagpala kaming lubos. Kaya maminamahal, kung inyong gawin ang mga bagay na yan, isang tiyak na bagay, kayo na aming mga webcast viewers ay pagpalain din ng ating mahal na Panginoon. Narito po, ating beloved Brother Deo Rodriguez para po sa ating mga announcement upang tayo po ay makaalam sa ating pong mga activities dito sa ating gawain. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Kuya Boboy Neri. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po naman na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli na naman tayo na aralan ng mahal ng mga grabing salita natin pinakamamahal na Panginoon. Ito isang grabing pagpapala muli manamahal na talagang pinagkalob sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Na talagang at ito'y hindi matatawaran na biyaya at pagpapala na binigay sa atin manamahal. Na ating minana mga bagay na ganito sa kahabagan lamang natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At huwag nating laging kalimutan, minamahal, na isa rin sa inutos natin pinakamamahal na Panginoon, na lagi tayong humayo, minamahal. At ating pong ihayag ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Humayo tayo sa ating mga kapitbahay, ating mga kabarangay, minamahal. Na talagang huwag nating kalimutan, minamahal, na talagang ating ihayag na malapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nakita natin ang grabing mga tanda, mga malapit ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na kakilakilabot ang mahulog sa kamay ng Diyos at napakahirap na mahal. Kaya tayo magkaroon ng tunay na pag-ibig sa ating mga minamahal na kababayan, sa ating mga kabarangay, maging sa ating mga minamahal na kapatid na hindi na po nakikita. Kung sila malapit po sa atin at tayo may mga oras minamahal, atin silang puntahan minamahal upang sila ay ating mahayuan at panumbalikin sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At muli, manmahal, wag po natin kalimutan ang laging bilin ng ating beloved honorable pastor na laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon 3 times a week. At upang lubos na pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po tayong dumalo, minamahal sa gawain. Ito po ay 3 times a week na schedule ng service dito po sa Barangay Palaming Road, Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At tunay po minamahal sa mga schedule ng services. Minamahal, tayo po ay nagdadaos ng general worship. Bukas po minamahal, yung pong ating general worship, Sunday worship. Ito po ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Amen, praise the Lord. At ganoon din sa ating mga midweek service. Yan po ay dinadaos ng Wednesday, 1:00 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. At ganoon din sa Friday overnight, na kagaya po nito, tayo po ay nagdadaos ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng Sabado ng umaga. At yan po nga ating pagdalos overnight na mahal, ang katumbas po niyan ay 3 days fasting. Kaya laging sinasabi ng ating beloved honorable pastor na huwag kalimutang dumalo lalo na sa overnight. Dahil ang katumbas niyan sa kapangyarihan minamahal ay 3 days fasting. At tunay po minamahal, huwag din natin kakalimutan ang dumalo sa ating Bible study na tunay po minamahal na addition po na pagpapala po ito sa atin. Tumbaga ito more praising, more blessing. Tunay po na meron po tayong Bible study dyan sa may dakong ng Tibag, sa may Tamundong Residence.
Every Tuesday, alas 3 po ng hapon hanggang alas 5, minamahal. At tunay po, minamahal na talagang yung mga malalapit po dyan, dapat dumalo lagi, minamahal ng regular, at maging sa ating mga malapit nating mga kapatiran, mag-invite upang patuloy silang pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay po na grabing pinagpala din po yung gawain dyan, minamahal. Talagang patuloy na nandyan na grabing pagbuhos ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At huwag din po natin kalimutan, minamahal, na suportahan, patuloy na suportahan ang ating TV at radio program. Atin pong idaan lagi yung ating 5 piso, 10 piso, 20, kung ano po maitutulong niya suporta, minamahal, sa radio at TV program natin dyan sa may Sisters Information. Atin pong ihulog yan, minamahal, sapagkat meron po tayong laging po nating subaybayan yung ating TV program sa PTV 8 every Saturday, alas 10 ng alas 10:30 ng Sabado hanggang alas 12:30 ng gabi. Alas 10, Sabado po yan, alas 10:30 hanggang alas 12:30 ng gabi. Patuloy tayong manood, minamahal. Yan po ay grabing pagpapala po sa atin na talagang grabing pangangaral ng ating beloved Honorable Pastor. Talagang grabing tapang mangaral na talagang nandun makikita natin yung grabing mga himala na ginawa ng pinakamamahal na Panginoon sa pangaral nating beloved Honorable Pastor. Amen, praise the Lord. At huwag natin kalimutan, malaging manood ng ating sa Facebook live streaming at laging mag-subscribe na rin sa ating mga YouTube channel, minamahal. Talagang ito ay isang grabing pagpapala sa atin at tunay po, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatiran na may mga problema, may mga suliranin. Sa ating mga beloved sisters, huwag pong kalimutan, dumaan dyan sa may Sisters Information, kay Ate Vines po. At ganoon din sa ating, kung may mga brothers na may concern, may mga gustong maipaliwanag sa kanila, minamahal, lumapit po dito sa may preacher's area, sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher. At upang sila po'y mapaglingkuran, amen, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, meron din po tayong lay hands after ng service. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid, sa ating mga beloved adults. Meron din po tayong practice after ng service po. At ganoon din sa ating youth and singles choir. Pagkatapos din ng adults. At ganoon din ng finest choir. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At kung wala na pong additional announcement po, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na binigyan tayo ng napakagandang panahon ng pinakamamahal na Panginoon. Dati grabing init, pero ngayon talagang binigyan tayo ng malamig na talagang tayo makapagpuri ng maayos sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon pa lamang. Amen, praise the Lord. At tayo dadako namin na mahal sa closing prayer upang lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved elders Saldi de Guzman. Amen, praise the Lord. Para sa closing prayer.
Amen.